Kuya Jun here and welcome back dito sa ating channel ang Paramax.ph Ngayon pag-uusapan natin kung papaano tayo magiging handa kapag may emergency guys. Of course, ang pinakauna talaga is dapat may savings tayo, may emergency funds tayo. But bukod dyan, ano ba yung pinakamagandang lakitan natin kapag nagigipit tayo, kapag may bigla ang uh, emergency, may bigla hospital? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. In fact, kahapon nga Is galing kami sa hospital kasi yung kids ko nagkasakit and kapag uh, may family ka like me uh, isa kang breadwinner minsan talagang nakakastress kasi kahit ano yung gagawin natin na uh, pag-ingat sa mga anak natin guys diba? very careful tayo sa kanila pero may mga pagkakataon talagang na magkakasakit sila so ang pag-uusapan natin sa video na ito is about credit card ano yung mga benefits kapag meron kang credit card at ano yung mga dapat natin tandaan sa paggamit ng credit card. At maybe, yung pinakaunang tanong nyo ngayon sa akin, ipapaano ako kukuha ng credit card? di diba? Mahirap yung uh, pagkuha ng credit card. So, sasagutin ko din yan at bibigyan ko kayo ng mga tips kung papaano kayo makakuha ng inyong first ever credit card dito sa Pilipinas sa mga major banks. okay And bago yan guys, tingnan nyo sa screen ipa-flash sa screen ngayon ang mga nakakuha or nanalo ng ating GCash giveaway at uulitin ko, para makasali kayo sa ating Gcash giveaway, napakasimple lang, mag-iwan kayo ng bakas dito sa ating channel by commenting down below. Mapa-positive or negative man ang comment nyo, kasali na kayo sa ating Gcash giveaway. And of course, hihingin ko rin ang pabor na mag-like kayo at mag-subscribe na dito sa fairmax.ph. Ang mga winners guys, uh, valid for one week. So dapat maklaim nyo na inyong mga prices within one week. ba diba? Kasi ang validity ng ating claiming of Chikash giveaway prizes is one week. At puntahan nyo na ang aming official Facebook page na Peramax na nakalink sa description at sa comment section dito sa video na ito. Okay guys, so napakahalaga ng isang credit card. Napaka lucky yung tulong niya talaga sa atin kapag meron tayong credit So ito yung mga credit cards ko no gusto ko i-share ulit yung video. Yung pinakaunang credit card ko talaga way back 2013 and that time wala pa ako masyadong direksyon sa buhay, hindi ko sa nagamit ng na maayos, swipe ng swipe lang, hindi ko siya nabayaran, di ba? Gusto kong gawan din yun ng story. But ang gusto ko lang din is stretch out na kahit may bad credit history tayo in the past, repairable ang ating credit history, ang ating credit record and in fact, andabi ko na credit cards na hindi ko naman din talaga to inapplyan actually isa lang yung credit card na hinangad ko tapos marami na siya as of now so unang una ano yung advantages talaga kapag meron kayong credit card so for example meron akong ang pinaka bago kong credit card ngayon is BPI i-review ko ito kasi ang daming good features ng BPI parang ang isa sa mga good features nito is is split niya into installment kapag may swipe ka dito so DOS. BPI us credit card. And meron din akong security tong pinakabagong card ng Security Bank, ang Wave Mastercard, maganda din ang features nito. Meron akong RCBC, napaka-generous din ng credit limit ng RCBC. And ano pa ang meron ako? Ito, itong Union Bank Platinum credit card. Ito yung pinakamababa ang credit limit ko, but I understand why kasi wala akong masyadong transactions nit ng Union Bank while uh, binigyan nila ako ng credit card. And then meron pa akong bonus sa credit card. Ito ang Home Credit Card. Baka hindi nyo pa alam may credit card din ng home credit but for selected users only. So, pag-usapan natin yung pinakaunang magandang features or advantage kapag meron kang credit card. Unang-una, pwede kang mag-swipe and then you have to pay on time, wala kang babayarang interest. That is so-called interest-free period. Ibig sabihin, kapag matanggap naman natin yung mga credit cards natin, makikita na dating doon kung ano yung or kailan yung statement date natin. So, that is 30 days yung statement period. So yung mga lahat na na natin within the statement period, within the 30-day period, 'di ba? Mag-cut off yan sa ating statement date tapos babayaran natin yan within 21 days na grace period na ibibigay ng bangko. That is totaling mga around 51 days, mga 50 to 51 days. That is the so-called interest-free period. Ibig sabihin kapag babayaran natin yung uh, pinagswipe pa natin, yung inutang natin within 51 days period, wala tayong babayaran ang interest. O ba? Diba? Yun ang napakaganda. Yun ang napakaganda sa isang credit card. Kasi ang paggamit ng credit card is kailangan talaga nating i down kung yung uh, inutang natin sa isang uh, for example, appliance store, pwede natin siyang bayaran within 51 days para mag, para masabi talaga natin na interest-free period siya. Or for example, nag tayo, may binili tayo na kaya lang natin bayaran within that period, matik talaga natin yung advantage na wala tayong babayaran ng interest. Kumbaga, parang nagiging cash to cash basis yung paggamit natin sa ating credit card. And ang isa sa advantage din, yung mga 0% interest na installment. For example, uh, very applicable yan kapag bibili tayo ng mga appliances. Kasi minsan, pero titingnan natin kung sa isang appliance center ba, kung ano yung mga credit cards na meron silang 0% interest free offer na installment payment tapos uh, yung babayaran mo walang dagdag na interest rate. Maganda din 'yon. Kasi for example, bibili tayo ng ref, ng refrigerator kasi kailangan natin for our business. Kailangan natin na magdagdag ng ref. Tapos babayaran natin sa kinuha natin yung ref sa price na good as cash natin sa binili pero installment siya. For example, 12 months, walang dagdag ng interest. Yun din ang isa sa very malaking advantage or uh, good feature ng paggamit ng isang credit card. So ngayon, yung tanong ninyo, papaano ka makakuha ng credit card? For example, ako, tatanungin niyo ako ngayon, papaano ako kumuha ng aking credit card? Yung very first credit card ko. Yung pinakaunang credit card ko talaga, guys, na galing sa East West Bank, during that time, mga year 2009, 10, 11, 12, 13, ang daming mga agents ng credit card. Napakadaling kumuha ng credit card that time. So parang ang pagkuha ng credit card noong panahon na yon, wala masyadong credit check. Kumbaga, kapag ka-fill up ka ng form, halos 99% ma-approve ka, makakuha ka ng credit card. Pero iba na sa panahon ngayon. Since mas sophisticated na ngayon ang banko, di ba? Mga banko, um, halos lahat na talaga. Tinitingnan na nila yung mga mga credit history natin if ever mag-apply tayo ng isang credit card. Kung wala ka pang sufficient credit history kung fresh graduate ka or kakatrabaho mo pa lang, wala ka pang saving sa banko, wala ka pang utang or wala ka pang mga utang na inutang mo sa mga credit institutions na nagsasubmit ng data ng credit history sa Credit Information Corporation. So, ibig sabihin, hindi pa sufficient ang inyong credit history. So, mahirapan kayo na mag-apply ng isang credit card. Kasi, mas probably hindi kayo maaprubahan lalo pag wala kayong um, savings account sa isang banko sa isang particular bank na gusto ninyong kunan ng credit card may dalang way tayo para makakuha kayo ng credit card um although wala kayong sufficient credit record uh, very risky ang tingin ng banko sa inyo para paukuhain kayo ng credit card pwede naman na kukuha kayo ng secured credit card sabi so, yung mga secured credit card may hold out deposit for example sa security bank or sa Ar RCBC, meron sila, I guess, halos naman lahat ng banko guys na nag-o-offer ng credit card eh nag-o-offer din ng secured credit card. So tanungin niyo na lang sa nearest branch no ng bangko nang gusto niyo pag-applyan ng secured credit card. Yung secured credit card, for example sa RCBC, um, mag-hold out deposit ka. For example, nag-hold out deposit ka ng 25,000 pesos, most probably 100% ng iyong hold out deposit is magiging credit limit mo. So, meron ka ng instant credit card, di ba? So, no need na ng iyong credit history, credit check, kahit uh, bad uh, borrowers ka in the past, meron ka ng credit card. Pero may hold out deposit. And take note guys, yung hold out deposit, hindi mo yon makukuha. Hindi mo yon mawi-withdraw sa iyong account. Kasi hold out deposit ngayon, diba? ba? Ang ano nun is, yung hold out deposit is makukuha mo lang yon kapag stop mo na, ipakancel mo na ang yung credit card. Given na wala naman kayong unpaid dues doon sa iyong credit card, makukuha mo yon lahat. So, yun lang ang disadvantage na nakikita ko sa mga secured credit card kasi yung hold out deposit mo hindi mo na siya magagamit habang active pa ang iyong credit card and isa din sa disadvantage ng secured credit card is mababa lang talaga yung credit limit kasi most probably kapag mag-hold out tayo hindi naman malaki 25,000 30,000 40,000 diba so yun lang din ang magiging credit limit natin pero yung advantage guys ng isang secured credit card nabigyan natin yung chance yung sarili natin na ma-improve ang ating credit score. Ma-build natin ang ating credit score or ma-repair natin ang ating bad credit history in the past kapag good peer tayo. Maganda yung utilization natin sa ating secured credit card. Okay? Ngayon, if you are interested na na mag-apply ng isang secured credit card kasi hindi nga kayo sure kung makakuha kayo ng credit card talaga na walang holdout deposit, pwede niyong puntahan ang risk bank na gusto niyong kunan. Like RCBC. Napakadaling kumuha ng secured credit card sa RCBC and in my experience this is not sponsored mag napakadaling mag open ng bank account sa RCBC guys and ang yung banking app nila napakaganda din gamitin okay. ayaw mo ng secured credit card gusto mo ng isang regular credit card ng tulad nito so papaano kayo makakuha ng inyong first ever regular credit card sa isang banko tulad ng BPI tulad ng security bank tulad ng uh, BDO Unang-una is, base ito sa experience ko guys, and I can say na this is very working, 100%. Mag-open muna kayo ng savings account sa particular bank na gusto nyong ma-offeran kayo ng credit card. In my case, ang una ko talagang ginawa is nag-open ako ng savings account sa Security Bank. And I very like Security Bank guys. Meron din silang banking app, although yung banking app nila hindi gaano ka-advance compare sa ibang mga banko like Union Bank. Pero napakaganda pa rin. So nag-open nako ng account, nag-deposit ako doon. So parang may maintaining balance ako doon. And then, mga siguro 2 months guys, tinawagan ako ng security bank for a credit card offer. And then, yun! Yung pinakaunang credit limit ko talaga security bank is nasa around 200 plus. 206, 277 I guess. And it's not bad at all. Alam ko maraming mga tao dyan na ang laki ng credit limit. But yung first offer nila sa akin is, it's insane. Diba? Ang laki na nun. Even na uh, yun ang aking first ever credit card after ako nagkaroon ng bad credit history sa Swiss Bank, yung pinakaunang credit card ko. So again, uulitin ko, kapag gusto nyo magkaroon ng isang regular credit card, unang-una, mag-open muna kayo ng bank account. Uh, gagawa muna kayo ng magandang uh, credit record or savings history sa isang banko kasi from time to time tine-check nila yung mga uh, depositors nila kung sino yung uh, may uh, potential na magkaroon ng credit limit nga sa kanila diba? and in fact very active yung mga banks ngayon nag-offer ta sila, talaga sila ng mga credit cards kasi kapag pupunta ka ng mall may mag-approach sa'yo kung meron ka na bang credit card or meron ka na bang major credit card kasi if ever meron o-offeran ka nila ng other credit cards from other bank so maganda yon kasi meron ka na ngang credit card the existing pero kapag wala ka pang credit card na existing at gusto mo ng regular credit card, yun yung sinabi ko, yun yung working talaga 100% based on my experience. Maliba na lang siguro kung may PRC ID ka guys, based on my experience. If you are a teacher, mapa government man or in private, and then may PRC ID kayo, although hindi ko to na test, pero malaki yung chance na makakuha kayo ng isang credit card na hindi secured. Regular credit card kapag may PRC ID. Kasi yun yung tinatanong eh, meron ka bang existing na na credit card. And then if wala tatanungin nila, may PRC ID po ba kayo? So I guess kapag may PRC kayo kahit wala kayong existing na credit card, malaki yung chance na makakuha kayo ng isang regular credit card kasi parang secure eh, uh, professional ang tao to, teacher to, di ba? Um, engineer to, etc. Uh, malaki yung chance na makakuha kayo ng credit card kasi tinitingnan din nila yung ano natin, yung employment status natin, yung source of income natin kapag kukuha tayo ng isang credit card. Napakaganda ng isang credit card. Napakalaking tulong. Yung mga advantages na nakikita ko kapag tuwing emergency, kahit wala tayong cash, wala tayong savings, pwede natin siya magamit. And then we can take advantage of the interest free period, totaling 51 days. Uh, from the date na ginamit natin yung credit card natin, mabayaran natin yung sinwipe natin na walang interest charge. And then, of course, ma-enjoy natin yung mga 0% interest offer tulad ng mga appliances. Tapos kapag nasa emergency case, cases talaga magamit natin siya. At napakadaling magbayad pag gamit natin na isang credit card. And ang mga credit cards, meron din sila mga cash advance offer na pwede ka yung, credit limit mo, i-convert mo into cash. Pwede mo siya ma-withdraw kasi sisindan kayo ng cash advance pin ng isang credit card. So, isa din yan para ma-convert mo into loan or cash advance yung inyong credit score. Or, I mean, yung inyong mga credit limit sa isang credit card. Maraming salamat. I hope na may nakuha kayo na magandang idea paano kayo makakuha ng credit card, paano nyo magamit ang isang credit card sa video na ito. And friendly advice, maganda talaga yung isang credit card, di ba? Pinaulit-ulit ko na, pero nakaka-stress din kapag, di ba, nasubrahan natin ang swipe. Di ba, always na yan nangyari sa akin na minsan mapasubrahan natin ng swipe yung ating credit card. Uh, especially kapag malaki yung credit limit natin. So, yun lang talaga. Self-discipline, kailangan natin makontrol yung sarili natin. Naiisipin natin na ang credit card is for emergency purposes only. Kung mga once lang yung gustuhin nating iswipe, dapat may second thought tayo kung mabayaran ba natin or hindi on time. Kasi nga, may interest free period ang isang credit card, pero kapag hindi naman natin siya mabayaran full, yung statement natin, yung uh, statement natin amount, nagkakaroon din ng interest. Depende na yan sa inyong mga credit card, sa mga banks. Uh, ano yung isang credit card, diba? So 2%, 2.5%, or mas mataas pa dyan. So nag-i-incure din siya ang interest rate. So, yun din ang dapat nating alalahanin kapag meron na tayong credit card. Okay guys, so maraming salamat. Again, yung mga hindi pa nakaklaim na aming mga video, mag-claim na kayo. One week lang yung validity ng ating mga cash giveaway prizes. Mag-comment, mag-like at mag-share na sa video na ito kung nagustuhan nyo ang content natin sa video na ito. Maraming salamat guys and see you in my next video.